So we are back mga kagunting, panibagong video na naman po tayo ngayon. So let's do this. Peace! So ang gupit na gagawin natin ngayon mga kagunting ay taper fade. So tuturo ko dito kung paano gawin yung gupit na to mga kagunting, base lang sa aking napag-aralan, base sa aking mga natutunan din mga kagunting. At nagsimula tayo sa number 2 guard mga kagunting para panipisin yung buhok. Yun mga kagunting. At kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, subscribe ka na mga kagunting para dumami pa tayo mga kagunting. Let's do this. Thank you. Yun mga kagunting, gagawa na tayo ng guideline natin. Unang guideline natin dito sa may bandang patilya. So ibabald natin siya at gamit yung trimmer natin mga kagunting at yung shaver natin mamaya. So dito rin sa likod mga kagunting. Basta sundan nyo lang mga kagunting yung guideline na ginawa ko mga kagunting. Ganun din yung gawin nyo pag kayo gagawa ng ganitong gupit mga kagunting. At ito na mga kagunting, gamit yung shaver natin, ibabald na natin yung guideline na unang ginawa natin mga kagunting. Susunod nating step mga kagunting, lever fully open yung clipper. So gagawa tayo ng panibagong guideline, second guideline, which is half inch high mga kagunting. So yun. At itataas natin yung lever mga kagunting para burahin agad yung middle line nung una at saka pangalawang guideline mga kagunting. Ayun mga kagunting, hindi ako kumbensado sa pagbubura natin, so ginamitan ulit natin ng trimmer para mabura talaga yung middle line. At gumamit din tayo ng 1.5 guard mga kagunting para gumawa ng pangatlong guideline natin, 1 inch high. Yun mga kagunting, sana panoorin nyo hanggang dulo mga kagunting. Sana suportahan nyo ulit yung video na to. Bigyan din ng likes yung video na to mga kagunting. Salamat po. At ito mga kagunting, gumagamit na tayo ng number 1 guard. So yung technique na ginawa ko dito, down fading. So gumamit tayo kanina ng 1.5, so gagamit na tayo ng 1. At ganun din mga kagunting, gagamit na rin tayo ng 5. So pababa lang yung guide mga kagunting. 1.5 to number 1, 2.5 guard mga kagunting. So nandito na tayo sa
detailing. So detail work na tayo mga kagunting. Tignan natin yung mga dark spots kailangan ayusin. Ganun din yung proseso dito sa likod mga kagunting. Kung nasundan nyo yung proseso sa kaninang una, ganun din yung proseso mga kagunting. Fully open, lever fully open din yung una, tsaka tataas natin para maging close. Burahin natin yung guideline mga kagunting. Ito mga kagunting, gagamit ulit tayo ng 1.5 mga kagunting. So down fading, so take note mga kagunting, sa down fading pababa lang yung susundin nating guide. So yun, 1.5. Susunod nyan mga kagunting, number 1 guard. So let's do this mga kagunting, panoorin natin hanggang dulo. Salamat sa pagsuporta sa aking mga video mga kagunting. Yun, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Thank you. Peace. So dito na tayo sa mga lines mga gunting. So ila-line up din natin mamaya to gamit tong trimmer natin at saka yung labahan natin mga gunting.
binabawasan na natin dito sa taas mga kagunting. So demand ng client na bawasan sa taas mga kagunting. So maiging tanungin kung gusto niyang pabawasan o hindi na mga kagunting. Tsaka nasa barbero na rin yung kayo na rin magsabi mga kagunting kung bagay ba na hindi ba bawasan or bawasan pa ba. So yun mga kagunting, maiging may communication kayong dalawa mga kagunting. At heto na yung gupit mga kagunting. Salamat sa panonood at sana bigyan nyo ng like yung video na to mga kagunting. At kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na para dumami pa tayo mga kagunting. So let's do this. Peace!